Saan kayo punta? Yung ulam ko mamaya. Kanya protein. If you want a content creator na kumita talaga, huwag nyo i-skip yung ads. Good afternoon guys, kagising lang namin. So hindi ko maintindihan yung buhok ko. Ayan, so inaantay namin yung motor kasi magpapagas kami. Wala na kaming gas. Tapos na. Anong laman? Morning. Wala siya. So time checks, it's already 2:45. So malapit ako kaya stress. So tayo medyo gano'n natin yun guys. Baka mapapagupit ako mamaya or baka pupunta tayo ng mall. Ayan, so samahan niyo ako magpa-gas guys. Ay, ito. Yun na. Ano yan? Dura-dura. Ha? Basta weekends talaga gabigisin kami mga alas 3, alas 5. Pinaka-worst kasi last weekend nagtutulog ako mga alas 6 kasi nga may part-time work ako online. Kanina natulog ako mga alas 2 lang kasi nakota na ako sa part-time ko. So sobraan kami ng tulog, almost 12 hours. Grabe. Ano yan na? Gawin na lang yung motor. Kaya na lang natin guys. Ang pinatagas namin is hindi full tank, 400 pesos lang kasi that is good for almost siguro mga 28 days or 25 days, mga ganyan. Last kami nagpa-gas December 22, naubos siya today 19, diba? Almost 1 month din. Ito kami nagpapagas guys. Ang street food eh. Price. Diyan ako nag-work yan. Pag-ibig fan. Gani. Kung gani og pan. Kung mo isa na. Plastic ko to. Ilan? So yun, nasa bahay na kami guys. So awan ko basta nag-gas sabi ko 400 lang, ginas siya 500. Ay nako, sira ang budget. Ayan, so magluluto tayo maya ng ulam para makakain na kami. Hindi ko ng dalawa. Niya sila. Nabilis na. I'm watching my own vlog para malaman natin kung ano pa yung dapat i-improve.
Naglalaway ako sa sariling mukbang ko. Anyway, yun. Hey guys! Hey guys! Saan kayo punta? Dito sa Gimol. Saan? Gimol. Happy birthday, Gian! Dahil po may nagpunta po sa amin na nag-alok po sa kanya ng Santo Niño. Not Yuna. A birthday na Yuna. Happy birthday, Yuna. Yes. Baboy na kadala. Ano na lang ang kaya ng pagkain o tubig. Bye-bye! Uy, baboy na kadala. Nakakalo. Nakakalo. Hindi na po siya bumalik. Matagal na yun. Hanggang na po. Nakakalo. Baboy. Bago maniliwan. Mula na maging parte ng buhay ni Maring Pilina si Santo Niño, duman nga raw. Ayan, so pupunta kami ng gym or maya-maya. Ito po, ito mismo. Higa muna ako. Kung totoong doktor lang daw si Maring Pilina, yung mama. Paglilinaw ni Maring Pilina, Panda. yung serbisyo Saan kayo punta? Gimol! Tara na? Ah, mama. Nagdali-dali ka na. Traffic na masyado sa Davao. Traffic. Ayan, nasa labas na kami ng gym pero si Yuna. Parang lasing. Bili muna kami ng ulam. Ewan mo na ni mo. Pork. Ito ako nagaan. Ganit. Yung ulam ko mamaya. Sa kanya protein. Bakit ka iyak? Ha? Tulugon ka? Wawa naman. Wala ko sa taas. Fish? Walang kamay. Walang taekwan. Hello, so nasa gimbal na kami. Ayun, yung buko, di ko na maintindihan. Taas na masyado. Ayun, so galing kami doon sa harap ng gym mall. Kasi sa harap ng gym mall, maraming mga street foods doon. Kung napapagod kayo, pumunta sa Rojas, pwede kayo doon sa harap ng gym mall. Madaming mga street foods. What's up? Ayun, so nasa gym mall na ako. Kami pala. Iniwan ko sila doon sa may arcade at naglalakad-lakad ako. So pag-uusapan natin ngayon ano ba? So ayan, habang naglalakad ako, pag-usapan natin ang sub-to-sub. Ayan, so may vlog na ako regarding may sub-to-sub last year ata nung magperya kami. Pero pag-usapan natin siya ulit ngayon guys. Kasi madami ako napapansin regarding sub-to-sub. Saan tayo tatambay? Doon. Sa gilid ng silid. Ay, wala ako dito. Ayan! Ayan yung sub-to-sub pala. Ayan, so dati kasi nagsa-sub-to-sub ako. Tapos, yun na yung dahilan bakit ko na-hit yung first 1,000 subscribers ko. Ang problema sa sub-to-sub kasi, bubula na naman ako. Ang problema sa sub-to-sub kasi is wala kang loyal viewers. If na-earn mo yung first subscribers mo without loyal viewers, yun mahirap. Pero kung na-earn ka ng 1,000 subscribers without sub-to-sub, I can say kahit 1,000 lang yung subscribers mo, most probably 1,000 din yung viewers mo. Kasi madaming nag-aasang sub-to-sub ngayon. Tapos VLCS, ano ba yung VLCS? VLCS means view, like,
comment, and subscribe. VLCS. Yun yung meaning nun sa mga nagtatanong. And maraming gumagawa ng ganun guys. Pero ang problema is nag-VLCS sila after a day or a minute or an hour nag-unsubscribe. Marami kasing tao na gusto lang makasubscribe. Afterwards, i-subscribe ka nila. Bakit ba siya nauso guys? Nauso yung sub to sub kasi nag-change si YouTube ng requirements last year 2018, yung 4,000 watch hours and 1,000 subscribers. Kasi dati nung 2016, 2015, 2017 wala namang ganun, walang 1,000 subscribers, pero ang gusto ni YouTube is 10,000 views. So wala siyang watch hours, views lang. Kung meron kang 10,000 views sa isang video, automatic, mamonetize ka talaga. Pero you need to apply for monetization. Eh, nung pag-change ni YouTube ng requirements, ayun na naglipa na ang sub to sub. Okay ang sub to sub in terms of reaching the threshold na 1,000 subscribers. Ang problema is wala kang viewers. Tulad ko ngayon, meron akong 6,000 subscribers, pero ang viewers ko is mga 50 plus lang. Worst case, 19 views, 19 viewers, ganun lang ka konti yung views ko. Kaya as much as possible, hindi na ako nakikipag-sub to sub or watch to watch or whatever. Tapos napapraning kasi ako sometimes kasi nga ang dami-dami kong subscribers, pero yung views ko hindi makahit ng 100. Nahihit yung 100 pag meron akong let's say mga tutorials or mga big YouTubers na pinag-uusapan, pero yung mga vlogs ko na ganito hindi talaga siya may hit guys na 100. Kaya naisipan ko na mag-stop muna sa sub to sub at mag-focus na lang sa pag-create ng content. Tulad nito, yung ginagawa ko talking about sub to sub and VLCS. Ayan, so hindi ko maintindihan sometimes ang aking content. Merong niches na magmumukbang, meron ding reaction video. So ginagamit kong way yun para express yung anong nasa loobin ko. Tindihan niyo? Pasensya na. Matagal din ako hindi nakapag-vlog ng ganito ba. Possibly mag-film ako mamaya ng mukbang ko about Shinram yun, pero baka bukas na lang siguro after ko pag-update. Kasi nawala na yung bangs ko. Tingnan nyo guys. Ayan. So ano bang i-expect ng aking mga audience sa akin guys? Ang plan ko kasi is mukbang, reaction video siguro minimize na, and every Saturday and Sunday vlog talaga siya, as in daily vlog. Hindi siya daily kasi weekends lang, parang live lang namin Saturday at Sunday. Tulad ngayon, Saturday mag-vlog ako whole day, bukas na naman ulit for Sunday vlog. Yan lang. Tapos Monday or to Friday, anything na maisip ko or any content na gustong gawin. Tapos baka hindi siya everyday. Tulad ngayon, wala ako masyadong maisip na content, so usapan na lang natin yung VLCS at sub to sub, which is yun nga helpful in some ways, pero I think hindi din siya healthy. And si YouTube naman kasi medyo matalino na masyado, kasi nafe-feel niya kung sino yung mga spam subscribers, yung nagsusubscribe diretso na hindi nanonood ng videos. Parang for example, today meron akong 8,600 subscribers, bukas less 5 subscribers yan, kasi nga yung iba hindi nag-watch ng videos, diretso subscribe. So yun lang yung mahirap sa to sub guys, spam subscribing ang tawag dyan, so beware. Tapos if you want a content creator na kumita talaga, huwag nyo i-skip yung ads, kasi tulad ko meron akong mga ads. Kung nahabaan kayo sa ads, you can watch 30 seconds out of it, tapos skip nyo na agad. In that way, makaka-earn din ako kahit konti. Lapit ang mukha ko. Wala kasi akong tripod. Ayoko din mag-tripod kasi pag nag-vlog, kasi nga nakakakot ang attention. I mean, parang nakaka-intimidate sa iba. Kaya ang ginagamit ko lang is yung kamay ko. Ayan. Wala akong any tripod or gorilla pad or whatever.
Ayan guys. Pero ba kayo mga questions about vlogging or any questions about AdSense, comment na kayo sa baba. And binaisip din akong content this coming siguro January 31 or 30 kasi bibili kami ng kape ni Adrian, yung kape na pampaslim. Ito try ko siya kung effective ba siya for 10 days sa akin, kung magre-reduce pa talaga ako ng weight or anything. And marami din akong friends na YouTuber na nagsasabi na try ko daw yung keto na diet, yung parang walang carbohydrates, same sa ginagawa ni Miss Ann Cruz. Wala, nagketo kasi siya and nakikita ko naman sa kanya na medyo pumapayat talaga siya, like nagbabawas talaga siya ng nagbawasan talaga yung timbang niya. Ang sabi kasi ni Miss Ann is wag daw i-base sa timbang kasi merong times na same pa din yung weight mo pero yung mga damit na masikip sa'yo lumuluwag na siya. Ayan lang. And ano pa ba? Kaya nga pala after dito siguro mga 7:40 or 8:30 uuwi na kami sa bahay ni Yuna kasi baka magbukbang na lang din ako for today's content. And bukas hindi ko alam kung saan kami pupunta pero I think papagupit ako para mabalik yung bangs ko. Nawala na yung bangs ko guys. Yung bangs ko ang aking trademark. Ayan yung mukha ko, di ko na maintindihan. Dami-dami ko ng burog dahil yan siya sa mga pinagagawa naming mga treatment like yung microneedling at saka yung facial na hindi ko maintindihan kung bakit ganon. And wala na din akong ginagamit ng mga skincare, hindi ko na maintindihan yung mukha ko. Anyways, try natin ibalik yung ating skincare siguro next week. Balik ako sa paggamit ng binigay sa akin ng isang sponsor para na-minimize yung ating mga burog. Dami ko ng scar, diba? Yan guys, so balik na muna ako dun sa arcade at para maka-prepare na kami para makauwi na. See you mamaya sa bahay. Siya nga pala guys, starting tomorrow Sunday, before ako mag-start ng vlog, magtuturo ako ng isang Korean word per day. Kasi nga ako ay isang Korean translator, so marami akong Korean words na nalalaman. I-share ko din sa inyo. Starting tomorrow, watch out my first Korean word or sentence. Ayan, so pauwi na kami ni Yuna. Bye! What's up? So nasa bahay na kami ni Yuna guys. So prepare lang ako ng dinner namin and i-end ko na yung vlog dito. Yung aming dinner is yung barbecue kanina na binili ko doon sa may front ng mall. And i-close ko na yung vlog para makapag-edit na ako. Breakout ko. Bye guys. Busy si madam sa kakain. Always love your family. Bye. Ayan, kain tayo ng Mr. Gins Manidilis while watching Mama Ann's vlog. Ayan, isa sa pinaka-idol ko sa vlogging is si Mama Ann talaga. Yung daily vlogs niya, grabe guys. Ang saya-saya tingnan. Ayan, so, manood mo na ako ha. I'll be back later.